Tumungo naman tayo sa Batangas, ang ikapitong vote-rich province sa bansa. Nakatutok live si Darlene Kai. Darlene, anong balita dyan ngayon? Igan ako, kababalik lang ng power supply o ng kuryente dito sa Gaudencio Lontoc Memorial Integrated School sa Lipa City sa Batangas. Kanina kasi bigla na lang nag-brown out o nawalan ng kuryente rito. Pero kung natatandaan nyo, isa sa features ng automated counting machines o ACM ay yung pagkakaroon niya ng baterya kung saan pwede siyang humugot ng power supply up to 14 hours. Kaya hindi naman kailangang direktang nakasaksak yung mga makina. Kaya nung nag-brown out kanina, hindi na antala yung botohan. Tuloy-tuloy lang yung mga botante doon sa pagboto at nakapag-feed naman, nakakita kami ng mga botante na nakapag-feed ng kanilang mga balota sa mga ACM at smooth naman yung naging proseso. Ang nakita lang namin kanina, syempre walang ilaw, kaya gumagamit sila ng flashlight sa paghahanap ng kanilang mga pangalan doon sa voters list at yung iba ay gumagamit ng flashlight sa pag-shade ng kanilang mga balota. Tumawag kami doon sa mga ibang kalapit na school. Yung Malitlit Elementary School dito pa rin po sa Lipa City ay nakaranas din ng kawalan ng kuryente. Tumagal yung power interruption na yan ng mga 15 minutes o 15 minuto. Sa ngayon ay hindi pa kami nakakakuha ng official statement kung ano yung naging problema, kung bakit nawalan ng kuryente. Pero ang sabi sa amin ng mga ibang residente na nakausap namin dito, hindi naman scheduled yung power interruption na naranasan namin ngayon. Sa ngayon, kung makikita nyo, meron pa rin mga bumoboto, may naghihintay pa rin sa labas ng kanilang mga clustered polling precincts. Pero sa tansya naman daw nung mga nakausap namin na miyembro ng Electoral Board, mukha naman daw nakakayaning maubos ito hanggang 7 p.m. mamaya. Yan ang latest mula rito sa Batangas. Darlene Kai ng GMA Integrated News. Dapat totoo para sa eleksyon 2025. Darlene, yung mga nasa likod mo, yan ay yung mga huling bilang ng mga boboto. So aabot sila sa alas 7 mamayang gabi. Yes, Igan, itong mga nasa likod ko ngayon, halo-halo na yan. Yung iba, mga natapos ng bumoto, tapos medyo nagsistay na lang dyan, hinihintay yung kanilang mga kasama. Yung iba naman, boboto pa lang at naghihintay ng kanilang turn para pumasok sa kanilang mga polling precincts. Ang sabi, kahit naman daw, meron pa rin mga ilan-ilan na nag-aabang sa labas ng mga presinto, sa tansya ng mga nakausap namin dito, ay kakayanin namang maubos by 7 p.m. Gayon man, kung may matira na nakapila, come 7 p.m. o pagpatak ng alas 7 ng gabi, papayagan naman daw nilang makaboto kasi nasa rules naman ng COMELEC na kapag malapit ka sa presinto mo ay papayagan ka pa rin namang mag-cast ng iyong ballot, Igan. Maraming salamat, Darlene Kai.